mga kuya. Hi, big brother. Itago na lang ko sa pangalang Nena. Just call me Nena. 14 anyos pa yung taon ko. 14 years old in the city. In town man, town. Magaling na nag-inom na. Lain pa. Hadlok yun, ba? Nagpuyo ko sa may Kasilak Boulevard, Davao City. I'm here in Casilak Boulevard, Davao City. Yes, that's true, that's true. FYI, For your information, 5 kabulan na ang akong baby. I have a 5 months baby old. Sa'yo ko nga nabuntis sa edad nga 14. Early bird sleeps early. Sa'yo sila buntis. Basta sa'yo ka mabuntis, sa'yo. Early. Pwede sa kabalo kung sa mga reverse psychology ba? Ang amahan sa akong anak, usa ka 17 anyos nga si Peter. The father of my child, Peter, 17 years old. Nag-drive ra po tricycle. He's a sidecar and tricycle driver. Misuwat ko sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. I wrote this letter to your program, Stagnant of Your Life. Para kapanaminan sa uban, batanon. Mirror, mirror on the wall. So, Cinderella. Kapanaminan, ano sa Manila? Ano sa Manila tayo? Sa amin. Sa mirror. Oo, tanawa. Mirror, mirror. Asa na yung lagi sa amin eh? Kung malamin ka. Sa wall. Oo, malamin ka. Butangin na mo sa wall. Yung agad na mabuak. Sa mga partner eh. Gwapo na siguro bugo mo na ni kayo. Dini nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And it is a story of the stagnant of my life. Anak nina ha, basta kayo kato akong itugon mo. Ayaw yun sa gyud og pagtrato-trato kaya bata pa ka, ha? 14 anyos pa yung taon kaday. Manang ayaw kayo okay, nihilig na ba kayo kag pukpok og short? Na mag-social ka, ha? Baog yun! Ayaw yun! Madala ng ubang laki di anak. Nanay ka niya si Tart, wag ka nag-ingon. Kasi mapariyak ka sa imong mahanong sa kuha. Sa'yo ka ng menu. Ayaw ka bala ka, mapa. Dili lagi ko masod ang mga inanak kay bata pa kayo ko, ha? Basta na kayo uyab, ha? Wala, oy. Wala kayo uyab, oy. Sa man ang uyab nga. Wala man taon. Di ba gani ko magawas-gawas sa mo eskwilahan, bisag mag-garden me. Dapat lang. Ikon anak yun. Basta, wala yun, ma. Saling la pa, ha? Mapa. Mapa, ha? Wala lagi. Oh, pantay ka, ha? Kaya nga sa ayaw sayang nga nga mo mga plano o mga panog o mga copter dyan mo. Kasabot ka? Intindi? Yes, Papa.
eh. Balik-balik yung bunay. Balik mo, magina mga mama, balik-balik, magina. Okay, paminaw sa mga inando. Kaya dili na ba lima mo trabaho mong mangupras? Wala niyo papapudong kasi kirangla. Sige, pagpras, tanawa. Ikaw gusto ka may anak. Kamot to. Asa buka pa nga magbunot magaglubi sa gauwan? Kung dili ko magbunot og lubi bisag gawan do, bisag pangilat. Usa may pa-eskwela na mo nimo. Pudong, ay nakikasuko. Pudong, mga pudong, nga. Nga. Oo, baling, mabubog ako. Kilawa. Walang gaw. Wala epektibo ginani nga bubukan sa kuan day. Mabubog na. Wala ikaw, Pedro. Ikaw magsigig kuhan, kiyat-kiyat, Pedro, ha? Ma, Peter, saan mo ng Pedro eh? Lagi wala lagi guyab-uyab lagi. Okay lang, Peter, ba't nga? Victor! Nagalito tayo! Sa mga nabalitaan ako nga sige kuy-kuy og anang kuan. Kanang nena. 14 para banado ha? Ha? Kanalang kita siyon! Amiga, may ana eh. Kabata ba na? Ano mo nagbasa? Namin tayo. Ay, pagtarong na do. Diyos mio, darling. Usaman, darling! Nibukad ang ako. Nibukad ang ako liog. Muna naman siya ka. Darling! Paano sa manimuliyog dibukad mo na ba? Ano man na? Mga tama pa imong mama, gipakaw ko kang bubukad. Hello, girl. Darling, ayaw lupa, darling! Darling, ayaw lupa, darling! Pabutang ako ng pabukati mong tiyan, darling! Tabagin ko nito. Darling! Darling, ayaw! Pa, okay na ka ba? Darling, sorry, darling! Iluwa na, darling! Iluwa! Gusto ko sulan, kuya, oy. Lagi? Takauli ani ba? May ginakapasilong na diri. Asa nagigikan? Dito gugikan dito sa Pikas Barrio. Pikas Barrio Pahak ba? Dito sa ulan mo? O, nag-uniform pa malay ka. Lagi. Holiday din yung klase? Nanguha mo gulbig bayabas dito. Di raman mi. Tawag bayabas, kuya. Ha? Oo, basta yung mong bayabas. Ilawan ko na. Ay, dala kuya, oh. Tuklor ba kayo? Ay, kung ka na ba? Samang, gusto ka mong kaon sa kong makupa? Kamuha may makupa ganyan. Unawa, tagay kong bakupa, kuya, Bek. Sus ka na raman di ay. Namiyan mo makupa, kuya, oy. Nina. Jawang kuya. Ano kayo? Uyab Nina? Uy, wala, uy. Gusto ko man si mama o si papa. Kabalo ka, dalaga na kay kabali. Nakangay magdula-dula ng mga paper doll. Wala ka, balay, batak ka naman pa. Wala ka baka-bata pa na ako. Dugay na ito kagiyatangan. Ano giatangan man ko ni mo, be? Sa man ko bus, jeep, kay makatang ka. Ayun ka lagi, kuya, ay. Ayaw ko kinana, ayaw ko buwan na kuya, God. Natatanggo ni mo na yun kay gusto mo sakay sa mong kasing-kasing. Trek-trek kayo ka, kuya. Madlok, bisag na. Kuya, ayaw kuya ba? Okay, wala. Ayaw si pagikap, kuya. Dili kitugnaw kayo, ikaw mamatay juga, hypothermia juga na. Ma, Anong tugnaw ba? ano ba? Hina ni mo, kuya. Uy, malukod mo ko ni mo, O kuya. gani, sakto sa kuha, para di ka mamatay ka hypothermia. Kanang, Saksa na lang ko, kuya, abi. dili. Kuya, ayaw ko lalabihan dahil mo ako, kuya, init tayo, kuya. Ay, sampa dyan, pinasingin na natin ang driver, oh. Si ako nalan. Li ra ba na dayon? Kuya pa, alay na niyo ginagsan, kuya, uy. Ayaw, kuya. Ay, kuya, plaster. Kuya pa.
Ma! Sa na oras sa gabi, nagkaigan ni uli? Oy, Nina. Nina, namin sige gulat di mo ba? Sa nagigan, ha? Ulan mo tayo, mapa. Mag-uwi mo ulit dayon. Kay ulan man, mapa. Ikaw ka to si Anyos pamayak ka, ha? Saan nagpasapa sa nagbalay si mong kuyab? Wala, oy, mabangay ko yung iyab. Pantay ka na upang laki na, di pangalaan naman nagkiro. Oh, yung kumpiyansa na, labi na sa linga na doon sa naan si Ayan. Ayun yun, yung kumpiyansa na. Kaya na na ni mo gamay mo, sulimba na yun na. Tipiti. Ba't balipayon mo kayo ka? Wala man, mapa. Matulog na ko. Uy, kaligo sa dito kay Basig. Makuhaan ka, masipunan ka. Kanina lang ka naligo, mapa. Tipiti. Karawal ko ng anak din mo, sige maganda ng tipiti. Mawiyan akong ginakanta sa una ka tungoy ang patag. Sana mo, mahuman bitaw. Mahuman ka, bugag kahoy. Mukantar ba rin ko, anak? Ikaw ba? Uy, tansyo, karuhan na. Imong anak tansyo, ha? Kabalo, medyo kagabit. Nadungga na niya, bata pa kailang natong anak. Ikaw lain, kung kami kabuna-una. Si matulog na ito. Ikaw ba? Ay, magbayan na tansyo ba ako kay kagbahal? Kasi, alam na siya, naglibog-bog na kung sabon dito. Ay, sikuan ba? Sabog tansyo ba? Ayaw lagi ko kung anong tansyo. Ayaw pa, ko kagita-kita. Ba't ka ganon? Sige, hagita. Gusto nini mo, ha? Mabuhay ka. Kuya, saan man nato ni? Kuya rin, uyab naman to. Wala kinyo, saan man nato ni Ron? Ani lang ta permanente. Tipiti. Ikaw ba, isig sama-sama na yung kanta niya nga. Tipiti. Gusto nyo ka mo piti, ha? Kuya ba? Dili na po ko na doon mo aning ilaman ng talisay diri. Anong day? Ayaw gud pag inanak kuya. Inanya ko saon man lang taan ni B. Ay, ikabala ka kay panindigan da ka. Bata pa man ko kuya. 14 na ka, ay, pwede na na. Kuya pa. Ayaw gud pag inanak kuya. Kaya kuya sa amin, hindi. Ayaw kuya pa. Let's talk this over. It's not like we're dead. Was it something I did? Was it something you said? Don't leave me hanging in a city so dead. Mauna ang agingo na mo si Muha. Ha? Balik na oray ka tansyo. Ako lagi balik ang imong guwan mo si Tart, ang imong ibang istorya. Masalo ako ninyo, mapa. Usaw pa lang na naman ayaw pagtudulan sa tawanan to. Kabalo ka itong tawa ng bata pa kay adarit na kay daw. Mga tagi pa kalagi ro. Mauna usaw mo na ako lang. Sa pound ko! Ayaw tansyo. Ayaw pa kay sakit kaayo. Tansyo, ayaw anak. Atong anak ko na tayo mabuhat. Pero kisot, ano yan ang laki na mo dali? Ano yan na? Si pangalala, si Peter. Nano ko. Ano ba witings? Sa iluwag. Kuya Peter. Kuya Peter. Gidalan ta mo kinapay yung sa Peter Pan.
Sa plano ni mo. Mag-ipon mi sa inyong anak kay ako may amahan ano bata. Magtrabaho na ko na apply naman po ko. Sa ito. Sa trabaho ni mo. Apply ko utility. Kung-apply kay utility dito kasi kailan niya sa index yun ako amigo na sa Nilino kayo sa galarit na siya. Niundang na. Hiyang ka. So, kanabi mo, mabuhay naman ang among anak. Sa'yo ka na mabuhay naman ako anak. Oo. Ayan ninyo na si Kuya Peter. Buhayon ko na inyong anak. Hantod sa ako makaya. Ayaw na, Mama. Diyos mo yun, ni mapataka ka. Muna na mong gingon ni mo. Ano na mong ingon mo? Diyos niyo kang mataka. Pispilahon ka mamayabas. Kaong japas na tapa, Jud. Wala, mag-wispila pa mayabas. Basta ko na kayo mayabas sa imong ikaon. Ma, tama na. Nana niyo, saan mo man ako ni? Saan na yan mo? Una to, 17 anyos ka lang. Sa 3 anyos ka na ulo na anak. Ang imong babae, 14. Naman ka 14 anyos rin mo babae. Nang pagod, 18 na. Pero paano mo kanisiyot sa lagi? Siyot sa akong kitira. Dili, 18 daw akong babae. Ay, kumit lang eh. Siyot sa ibiyay. Pagkanon na ka. Magpupunta ka. Ay, kumit na to, karon may tiono na sa no. Sa ilo ako ninyo. Bakit? Wala kayo madaw-daw sa buha. Kaya gusto na ni mo. Usa, hala, barugi ka na. Ikaw na mo na wala niyo kasi mga barangina. Peter. Wala na gatas ang bata, Peter. Oh. Nahurot akong tinigong. Luoy na kaya itong bata, Peter. Wala na kay kwarta, Peter. Oh, gasto na ako sa imong pagpanganak. Unyang sa amin mayroong bata, Peter. Isa ba? Pwede ba maghilom ka diya? Isa ka Sabi ba? ko yung Peter, kaya kung anak pa ni Peter, dyan rin ako siya magkanta. Wala na Daddy ang bata, Oh, sige. Peter. Magawas ko. May taong kwartang utang ko dito. Yay! Pangitang kwartan ng Peter. Amok pa. Alam ko na rin ng Ate mo na naman Peter. naktado diya. Oh, sige ako yung para ni Peter. Asa na ikaw? Pangitang ang kwarta, Peter. Wait, balik. Yay! Pangitang kwarta ni Peter. Nasaan ka, Peter? Okay mo utangan. Sabi mo pa utang mo, Peter, wala mo kayo trabaho. Nagdidi naman lagi na itong anak. Gibutangan na lang ka ng nagkuha tubig, o gibutangan na kong asukar, Peter, para mga siyang gatas na gibutangan na kong harina. Sa? Para na yung daddy ang bata, Peter. Peter. Pagkaluis sa itong anak. Wala ba nagkikipet? Ako man nagkipainom og tubig sa butong, Peter, para binsa sa UTI, Peter. Pas mo na itong anak. Sao ba na ito di? Wala ko kabalunin na sa tamang itag kwarta para... Dapat makabalo ka na, Peter, kay narago ko rin sa balay, Peter. Sao pa man na ito ni? Ha? Mag
mangitag trabaho, Peter. Alam nga ako may mangitag trabaho nga naman ko rin sa balay, Peter. Lahat ka lagi, Peter. Ay, Tama na. Sige na. Ako ni bahala. May tawa na. Tinuod yun di ay Kuya Dagulo, Kuya Tanini. Ulahin na gina yung pagmahay. Ay nalang ganito kay nadawat na si Peter pag kayo tinuti. Naluwi siya nagtanaw sa mong anak ka. Nagsuyop og tubig na yung asukar. Wala, sa mga batanon niya. Ayaw yun mo pag-una-una. Hindi pa mo andam og responsibilidad sa inyong mga anak. Ilisod kayo. Ilisuwat mo. Nena.